Aduh, gutom nih.
rock and roll. Taga-baybay ka ba? Taga dito ka? Taga dito. Dito sa baybay, ilan ang mga ano dito sa resort dito? Resort is ano lang. I think nasa 6 resort. Doon sa yung mga beach, mga mangilan-ilan doon. Kasi ang napansin ko, karamihan nandun sa Paris, no? Yung mga magagandang resort, ano dito? Parang beach. Oo. Oh, nandun sa mga sa isang forest, kagaya na lang ng ano, ng Pinigaw at saka sa yung parang Pinigaw lang yung na nakilala ko. Oh, ito ba sikat-sikat na dito to sa baybay itong vlogger, tapos masaya ko na nandito to. Tapos darating ang panahon mula ngayon kasi hindi ko pa narating dito ang mga tourist spot pa dito, pero balang araw hindi pa sa ngayon kasi ang inabangan ko dito yung pista. So bilang taga dito bay, sa tingin mo dito sa baybay, mga saan na level ito ang ano yung ang foundation sa kanyang ano ba, di ba nagano tayo sa Love the Philippines sa buong bansa, sa tingin mo saan na level na ang Baybay City ngayon? Parang nasa so parang sikat-sikat na talaga siya, no? Oo, kasi nakita na nyo naman na binidyohan natin kanina yung mga ano dito, yung mga lalo na sa mga Christmas lights, di ba? So ngayon inabangan natin, no? Ang banda ngayon, no? Banda ngayon banda and yung isa is Franco at saka yung dalawa is yung bandam, ano ba yun? Or bandam wala ang bandam. So enjoy na kayo. so bilang isang vlogger ba, ano
upang makaiwas sa mga mga bagay ba, yung mga illegal, yung mga kahit anong mga inspiring message mo? So masasabi ko lang sa inyo ay huwag niyong pansinin yung mga nasa isip niyo at huwag niyong pansinin yung ating pinatawag kayo at saka enjoy na kayo sa ginagawa niyo. Kaya salamat bay. Rock and roll atong tanan. God bless. Ingat ha. Musta man mo dia? Okay na mo? Okay na mo tanan?
para sa tanan. Kining kantahan sawan tang tanan. Pahimos lang taang higayon, kay kitang tanan wala joy mo gamot. Di matagaan ang panahon na pangohangyo ko, ayaw kalimot, ayaw kalimot. Uwan, ang uwan para sa tanan, inig subang sa adlaw, mudan ako na tong tanan. Pahimos lang taang higayon, kay kitang tanan wala ding mo gamot. Di matagaan ang panahon na pangohangyo ko, ayaw kalimot, ayaw kalimot. Kurang kanir man tao nangingong kaya tutubangan. Bye-bye! This next tune goes out sa mga hilig diha og dagat, sa mga musurf diri para inyo nga din. Nindot na ba i-surf o ba sa silang dulag kay nahindot kabawon buhagi. Kung kabawo ni kada makanta ta. This next tune is called A Beautiful Diversion. Gusto ko makadawag ninyo, bye-bye! Bye-bye, gang! Ang mga kabawa niyo kanta! Game! Go! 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 Am I the only one who... Lunes sa bundag, di klase pa. Pagka Martes, nag-exam na. Miyerkules, Huwebes, Biyernes pa. O pagka-ugma, excited na. Ug unsay imong huna-huna, mausab na'y ako ang huna-huna. Rock and roll party people, rock and roll party people, rock and roll party people, rock and roll party people. In life, so mga tao na mga problema ron, wa mo pang inusara. This next tune is called... Kadomingo musimba pa, kay pagkaugma ting trabaho na. Wako'y paki sa imong propaganda, kay lain-lain tag-trip kada simana. Ug unsay imong huna-huna, mausab na'y ako ang huna-huna. Rock and roll party people, rock and roll party people.
mga basurahan. Igon ani na balansyod ka mga tagbalan, ang uban nga mga katawhan. Apat pigala po, paggawas na mo, emon ninyo, gagawasan nyo. Dili sa kadagatan namong namat anang panginabo hingol ka sa katalagman. Mangina sa kabaybayonan aron makasud. Bomba ug upang iligal sa kadagatan nga naway katagbawan ang upang katawhan. Mura jud og kasagang huna-huna og ang ilang mga pamatasan. Una sa kagagawas di sa ibalikas kagalag di malas. Istoryang hait pa sa sundan o kapas sa mga tapahang sobraan kahilas. Akban sa sismis grabe kapaspas, ligin nga katahongan mauray giapas. Wat kadang hinungdan mauray giapas, bisag ang patong pagtilis murag itikpas. Igsuon ko, pagmatala mo, presensya nyo, kawin ko. Dili sa kabukiran nagkakahulugan ang huyuri sa hangin o gawin sa kalagaman. Lansay tungod sa kware sa mga yabangan, nilaras o gipamurel ang kakahuyan. Gipamusil ang kalagaman aron kalingawan, gipangkaingin o nagkatag ang mga ulingan. Tabang nars ay guwan kay gihiluan naman sad ang kapanganuran. Apat pigala po, paggawas na mo, emon ninyo, gagawasan nyo. Dili sa kasyudaran, grabe kabangis ang mga kriminalidad o kalawayan. Nagkatag sa mga sukalan o katalanan, ang lain-laing mundo sa kasindikatuhan. Hasta makililimos ipang sakyan sa bayan sa gobyerno o kupang simbahan. Maunang may asinso ang mga bagangan o kitaway kalambuan.
Dayuhon gamay diri aron kalarga tagda. Pagkandot sa damgo, labangan duyo. Samdang nagawit ang kalanggaman sa kabuntagon. Pagkatahon sa gugma, kung kita magkadayo. Bye-bye, Celine. Thank you so much for having us tonight. Salamat sa pag-imbita. Hindi na magdalo.